guys. Today, nandito kami ngayon sa Teleferico, yung cable car dito sa Madrid. So, nagantay kami dito ng mas o menos 1 hour and a half dahil nga sa haba ng pila. So, hindi na namin binidyo doon sa, nandun kami kanina sa may dulo. Ito ngayon, meron pa kaming aantayin 45 minutes siguro. My God. Kasi, yung Teleferico kasi, meron pa ring social distancing na ginagawa. Ibig sabihin, yung isang cable, may papasok na 3 o 4 na katao, and then dun, yung susunod, meron na namang 2 na hindi nila papapasukin yung mga tao doon. So, social distancing pa rin. So, malapit naman na tayo guys. So, konting tiis na lang. Sasakay kami sa Teleferico. Ito yung pangalawang beses namin sasakay dito kasi nung una namin sumakay dito, si Rafaela is only 1 year old and a half. So ito yung pangalawang beses niyang sasakay. Ngayon, dahil sa medyo alam na niya, so kailangan natin iparana sa kanya yun. So, malapit na tayo sa entrada. Well, maraming tao ngayon guys kasi one thing is holiday, and then 3 araw pa lang nagbubukas itong Teleferico mula nung nagpandemya. Last year ito nagsarado na. Ngayon 1 year mahigit din siyang nagsarado. So ngayon is ano na. Ayan, malapit na tayo guys. Kunting taste na lang. 3 days pa lang ito nag-open. So maraming tao talaga. Hanggang sa matapos siguro ang summer ito, dudumugin ito ng tao. Ito yung yung mga ticket. Pagka adult, pagka one way, ano lang siya, 450. Pero kapag ka two way, ida vuelta, 6 euro. Ngayon kapag ka sa mga 4 years old pababa, free siya, gratis. Pagka 4 years old pataas, siya, 5 euro. Then pag mayores, yung 65 years old, yung mga ay mga lola-lolo na, 4 euro, pero pagka balikan 5 euro. And then pag pamilya numerosa naman, ibig sabihin yung 3 yung anak pataas, meron silang ang ticket nila is 5 euros lang pagka 2-way. Meron silang 50% off, mga ganyan. So yan guys, mga yan, malapit na tayo. Meron pa tayong antayin 30 minutes bago makasakay. Kasi sa loob, ayan, sa loob marami pang nakapila. Nandito pa lang tayo dito sa bilihan ng ticket. Ayan. Malapit na. Malapit na sa 30 minutos. Para tres. Ida y vuelta. Ida vuelta. Gracias. Yan, mahaba pa ang pila. Nandito ka na sa loob pero mahaba pa ang pila. Kasi alam mo yun, isan, meron pa silang social distancing. Kita mo, yung isa may laman, yung susunod walang laman. Social distancing pa rin. Excited na si Rafaela, Kasi noong unang-una niyang sumakay dito, wala pa siyang kaalam-alam. So ngayon, at least may experience na niya. Tatarin sa isipan niya yan. Ayan, susunod na kami guys. After 30 minutes na naghintay, sunod na kami. Wala nung binili namin yung ticket, 30 minutos pa naghintay. Ayan. Let's go! Excited siya. Kasi No. Ayan. No. Oh no, it's very rapid though. Mama said. Muy rápido, ¿ah?
La uno. Dos. Oh. Aquí si mira la una, la otra. Soy rapido. Ano daw sabi niya is ano daw? Masyadong rapido daw. Natatakot siya na excited. You don't need to, di halala mano. Oh, yan! Yan, mamunas! Oh. Wow! Biglang bilis ka agad, ha? Wow! Si. Ito pala guys yung binidyo namin na dati na isa. Yung last upload namin. Yan yung parke ng Parque Oeste. Yung sa mga roses. Sa mga roses. Wow! Rafaela. Ito yung cable car sa Madrid. Yan. Kasi ito, malapit din naman sa sa sentro, sa Sol na sinasabi nila. Pwede mo naman siyang lakarin din. Yan. Mostly dito, sa banda doon mamaya, papakita namin, na-video na rin namin din sa banda doon. Medyo mahaba din ito guys. So parang sulit mo din yung binayad mong 6 euro. Yan. Malapit na kami dun sa pinakadulo, pero magbuwelta tayo. Hindi na tayo mag-stay dyan kasi anong oras na, medyo a little bit late na. So i-rides lang natin si Rafaela. Kasi mula nung narinig niya tong teleferiko, lagi niyang tinatanong sa amin. So sabi namin, sige punta tayo, magsakay ng teleferiko para at least ma-experience niya tong teleferiko. So hindi na tayo bababa dyan. Ay, may parke din dito guys, oh. So kung bababa ka pala dyan, yung pagka may anak ka, kung pwede kayong mag-spend time dito, pwede, pagbalik mo na sasakay ulit dito, yung ticket na kinuha mo, pwede din siyang magamit. Oh, mira, oh, parke Rafaela. Look, na parke. See? So, magandang dito. Yan, ito na yung ending niya. Yan. Pero magbuwelta na tayo. Hindi na tayo dito. Oh, chula. Ayun na. Pakita niyo ticket. Wala. No. Doon dito. Sino tayo bababa? ¿Es el ticket? Ay, ticket. Tama. El dedo, caballero. Genial. Seguimos. Ayan, babalik na tayo. Ito yung end niya. Marami ring babalik. Meron ding souvenir shop dyan sa loob. Kung gusto mong bumili ng mga souvenirs. Kasi ito guys, itong Teleférico, isa din sa tourist spot ng
ng Madrid. So, kaya meron silang ano dyan sa loob. Souvenir shop. Yan. May mga nakapila din kasi sila yung mga babalik na dito. Yung ticket na binili nila kanina, yun din yung ticket na gagamitin nila. Kaya round trip yung binibili nila. Kasi kapag one trip lang ang bilhin mo, 4 euro. Tapos bibili ka na naman mamaya, so another 4 euro. So mas maganda, buweltahan ang bilhin mo. Hindi na kami bababa. Kasi ano, wala na ring time, bukas is may trabaho na guys. Yan, excited na yung aming bulinggit sa ano. Digo vamos otra vez rápido. Ya, claro. Pero mira, dame la mano. Los vamos muy rápido. 1 2 2 and a half 2 Alo. A ver, vámonos, vámonos, vámonos. Ganda kasi sa part na yun, parang itinutulak siya, kaya medyo mabilis siya. Ayan, malapit na kami guys. So, hope kahit pa paano nag-enjoy kayo sa isa na naman naming video about sa teleferiko ng Madrid. So, kita-kits sa susunod na vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please don't forget to like, comment, and